Kamatis ka naman. Kumain chicken. Bakit mo sa rong kamatis? Kaya naman yan. Makulong ng chicken. Hindi mo na gawin. Kasali talaga niya. Ha? Saka na dyan. Arim. Nung may kamatis. Naga po. Malalaki na po baga. Kasi yung buti nung ano, guto ng kasar. Guto. Dapat May niya. asda Tumbayawa ka. Punta ko lang na lizard. Dapat ako nagawin. May lizard sa farm. Dapat din kami nila to eh. Iya po. Dahil baka yan, be. Saba lang. Yung kumakakang kato.
ito. Ay, ano to? Thank you. Arin. Ay, Ano tong arin? Ay, nakakawala pa pala ako. Init na pagluto ka ng Hindi ka Sarah. basta mainit pa. Isa na po pa. Mainit pa siya. Siram ang tawyo. Sauce lang sila dito. Bukos. Hindi man ko lang kami mag-ano.